Oh. Oh. Ikaw, di ba sinabi niya? 10 years na yung process niya. 10 years na yung process mo. May halo siyang ano eh. Hmm. 10 years yan, 10 years. Hindi, nakaisang bukas ka na. Exercise ko naman. Kaya na tayo. Kaya mo na. Kaya mo yan. Training nga, nalampasan mo eh. Kaya ka ng babae. Yung babae daw kanina. Kinaya nga yung babae yung nauna sa'yo kanina. Oh, tanda mo, huling paggagamot na namin, March 31 na ngayon, 2023. Ang oras na natin, alas 5 na. Alas 5 na, no? 5:30 na. Yan, oh, yan. Huwag mong galawin. Yan. Yan ang sinabi ko sa'yo. Hinga, huwag mong gagalawin. Hinga. Yan, hinga. O yan, ayaw mo muna. Yan, durog na yan. Okay na. Napupunit na yan, kuya. Hinga, inhale. Yan. Ikaw ang nagsasabi, ano mas masakit? Yung nasasagi ng apo mo o yan mas masakit? Mas masakit pa pala. Mas masakit pala yung nasasagi ng apo mo eh. Hindi mo naman pwede paluin yung apo mo. Isusumbong ka niya. Isusumbong ka niya sa Awa ka yan, wala kang magagawa. Wala kang magagawa, apo mo yon. Hindi mo pwede mo. Baka kalaro ka niya lang tayo. Baka kalaro ka na yun. Mamaya tayo, pag natapos yan, kahit pahawak mo sa apo mo yan, hindi ka na maiinda niya. Ito, pagtalon ko, bagsak. Kailangan eh. Lalo, pinatabling-tabling pa yung mga po. Iba tayo pag nadidiinan to masakit. Pag nasagi masakit. Hindi naman. Pag dinidiin, pag tumikilo, pinapaano ko pa, pinagdidigo, pinasahe ko. Ay, hindi na kukuha sa ilot yan, te. Pangilot-ilot, hindi. Pero hindi mo siya nasa side lagin natin. Hindi na, pag masakit, minsan masakit. Kasi yung exercise ko ito eh, binabaras ko katawan ko, kahit masakit, bahala na. Tama yun. Tama yung ginawa mo. Kasi 10 years yan, kung pinabayaan mo yan. Oo, tagal na. Mm. Sa umaga, nagdadang ang pago eh. So, sanay ka kasi sundalo kayo eh. Ready? Tayo mo ulit. Dito na sa block na para makita ulit. Hinga. Ano pa? Relax. Mabibigil lang tayo. Yan. Ayan na. Pumasok na tayo. Ano yung tatay? Oh, nakatatlo na tayo, di ba? Pangatlo na yan. O, di ba? Nabawasan yung sakit. Close open tayo. Para gumawa yung dugo niya. O, ano na. O. Narinig mo yung sinabi ng asawa mo, yung babae nga eh. Kinaya niya eh. Ikaw pa kaya sundalo ka, hindi mo kinaya. Hindi niya kaya yun, tay. Dalawang balik niya rin yun, tay. Hindi niya rin kinaya yung babae nung pinagpahinga rin namin yun. 7 days lang, pinabalik namin yun. Kasi alanganin eh, March 31 na kami yan eh. Dapat 2 weeks pa yun, tay. Yung lalaki nga kagabi. Oo. Maabot na kami sa sakit dito, magpumili ka rin. Ay, lahat yan, tay, ayusin. Unahin muna natin yung process mo. Di ba ang sarap? Narinig ka ako? Pa asawa niyan. Ikaw, dating ang araw ni sinilas na pupuli ko yung dahon. Wala kang opera, tay, ha? Wala. Ano nga, tay? Batay parigas. Alam mo dito batay. Todo mo, tay. Hindi, daan lang. Tay, gano'n. Okay. Angat mo. Buhatin mo. Gano'n. Sige. Hindi, wag mo muna ibaba, tay. Todo mo lang, hatakin mo pa. Tagal niyo ba? Oh, tama na. Yan na, gumagana na.
Hmm. I-join mo lang. Join. Ay, nito tayo, normal lang ha. Ang trabaho mo, hindi lang tayo ha. Normal lang. Inhale. Nadala. Kita mo, diba? Sabi ko masakit. Normal lang. Tawa ka nyo. Saan? Mapag yung katawan niya. Ingat tayo. Normal lang yan tayo. Mabagal lang. Normal mo lang. Saan? Sabayan mo lang yun. Lumulipog yan tayo. Huwag mong gagawin. Lalong sasakit yan pag ginangat mo. Baliktad yan. Pag ginangat yan, sumasakit. Dapat magpunit yan tayo. Oo. Sige ka, masabi ka ulit ng apo mo. Mapapawaw ka. Pag antay mo, huwag mong galawin. Kinakain mo yan. Ayan tayo. Hinga. Normal, hindi kayo hinga. Kaya ka kinakapos ng hangin eh. Inhale. Yan, bumababa na tayo. Nararamdaman mo? Napupunit na? Ngayon, pabaya mo. Ako bahala. Huwag ka mag-alala. Mabagal lang ang galaw niyan tayo. Mabilis pa yung isang minuto. Umikot. Yung isang minuto tayo, wala pa tayo sa kalahati. Normal lang yan tayo. Tinalo ka ng babae, gininito ko yung babae kahapon. Ano sabi niya, isang linggo pa lang na? Biyernes, nandito daw siya ako nung Biyernes. O, biyernes lang yun. Ano ba ngayon? Biyernes din, bumalik siya. O, kaya nga, isang linggo lang yun. Umiiyak. Kinaya niya, mas masakit daw yun sa kanya. Yan tayo, bumababa na, naramdaman mo? Hinga, inhale. Para ka lang yan, nagtitraining lang. Pugami. Yan. Yan. Pabayaan mo lang yan, kung sa'yo yan mapupulit. Pag bumaba yan ng 1 foot, tuloy-tuloy na natin yan, huwag ko na hinto yan. Ang tagal na kasi niyan. Wag lang, yan na, konti na lang. Huwag mo lang pigilan yung kamay ko. Ayaw mo lang siyang bumaba ng daan-daan. Basta tuminga ka lang. Alam ko yan, pag sobrang sakit na, ihihinto ko yan. Hanggang kaya pa ng spiritual mo. Binabasa yan mo sa spiritual mo. Yan na. Gumagalaw na yung mga laman niya. Yan na. Pause. Hinga niyan tayo, parang ano lang, yung parang yung naglalabas ka ng hangin sa ilong mo lang. Yun lang ang hinga niyan tayo, wala iba. Ito na tayo, ito na yung actual. Hinga lang, normal. Hinga. Huwag mong gagawin, lalong masasakit yan. Baliktad yan, pag inangat yan, sasakit. Kailangan mapunit siya ng todo. Yan na. Hinga, dilat ang mata. Hinga. Huwag mong gagawin tayo. Sinasabi siya ito, baliktad yan. Pag binitawan ko yan tayo, lalong mas masakit. Kayanin mo. Kayanin mo yan. Nandiyan yung ano mo eh, lakas nandiyan yung ano mo. Hindi naman yung binibigay, dahan-dahan lang yan. Dahan-dahan lang. Yan na, napunit na. Naramdaman mo? Naramdaman mo? Huwag kang magalaw. Huwag mong galawin. Normal lang. Pag inangat natin yan, lalong masakit yan. Normal lang. Kunti na lang tayo, tiisin mo na lang. Yan na, bumaba na o. Yan na, bumababa na tayo. O, yan na. Hinga. Kunti na lang tayo, bumababa na sa daliri ko. Kumalat ba yung bat niya? Yan na. O, kaya, huwag mo pakalman. Hinga tayo ng ganyan, huwag mong gagawin. O, sige. Hinga tayo. Hinga. Pag mula labanan tayo, normal lang. Hinga. Yan na. Kita mo? Huwag mong gagawin. Yan. Huwag mong gagawin. Hawak. Na. Hawak. Yan. Huwag mong gagawin. Kamalik Bibilang ko. tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pause. Wala na itong sakit tayo. Ipapasok ko lang itong balikat ko. Yan. Okay na. Manda ka. Hinga tayo. Huwag mo na nga pigilan tayo. Kunti lang ito tayo. Okay na. Very good. O, di ba? Sabi si kaya mo eh. Okay na? Okay. Okay na? Okay na, nakulim ko. Pumasok na. Baba na. Awak mo. Ayan. Pahinga ka muna dyan. Balikan na lang natin mamaya. Pause mo muna. Gumahatak na na yun, di ba?
Tingnan mo yung mukha, hindi na pumangit. Sige tay, masakit pa? Di ba sabi ko sa'yo wala nang sakit? Na-open kasi. Na-open na yun tay. Ano, masakit pa? Exercise Kahit lang. pahila mo na sa apo mo yan, hindi ka na masasaktan mamaya eh. Ako, subukan mo. Dahan-dahanin mo, gano'n. Ano pinagkaiba? Huwag mo sabay. Huwag bala. Ano pinagkaiba? Di ba nawawala ng sakit? Nakasagad na yan tayo. Di ba? May wala nang sakit, nay. Matawa na si nanay.